No. Nandito kami saan? Anong sasakyan to? E-bike. E-bike ni Ma. Tulad namin si Yana. No, Yana. Say hi. Yun. Yana. Ka-e-bike kami. Ha? E-bike. E-bike. Yan o. No? Yeah. Yeah. Anong sa school mo? 7 o'clock. Late ka na. Late ka na. Yan. Ano yun? Hindi ka ako. Budget. May. Yan, papagit nga. Lata. Papagit. Yan. Request mo naman niya. Anti ko anti-munit ang simbahan. May makauli ha. Anan? Dito. Akyat kami sa San Juan Central. Kaya nata? Yeah. Come on niya. Go. Kaya mo yan. Yay. Kaya mo yan. Kawalan ka niya na. Ha? Kaya? Go, galing. Lobat. Di ba? Yan ang aking school, elementary. Good morning. Basta. Wow, San Juan. Yan. Dito kami. Hatid namin si Yana. Ayos Uy, bay pa. Uy, kaya na pa Oh shit. Ayos Dito ako nag-school, Yana. Yan ang school. Ito elementary school ko dati, pero hindi pa ganyan dati. Ito pa, playground dati yan na puros ruot. Ay, sige niya na yan, abutan mo, Jerot. Say good morning, ma'am. Kunam mata. Good morning, ma'am. Kunam. Bye-bye. Ayos. So, yan. Akyat ulit kami doon. Hindi simbahan. Hindi ka niya pang kumakain. Kaya yan. Akyat ako yan. Sige, tira. Manso. Kaya. Hindi niya kaya. Nakaya. Basta. Ikat ulit. Yan. Wala, mahina. Nadagsan, hindi ka garot na to. Ha? Sige. Apa yang mau charge? Ya, kita tayo. Bali dito yung pababa. Diretso. Kaya yan. Ang. Yan, San Juan. Ayan o. Susah. Ayan. Yay! Balik pa ni James. Ayan. School ko yan dati. Elementary. Ayan. Selfie. Awan ting makauli ato. Sino? Ang dako niya. Dito pumatang si Pimiento. Sige. Dito lang pantisada. Ano nga ang papagay? Ito, amay na lang po. Ini Rowel ba dato eh? Tre! Ano yun? Di tayo kumatang. Hindi naman ang Ilocos ka. Birds. Hindi dyan kumatang. Yung may. Okay. Yeah, dalaw. Awan na ako dito. Pag-iyo sa ni Rowela. Ha? Sige.
Nirikusin mo natin dapat. Sabi ko mga kami malobat. Ay, hindi pa nga ako lang. Ato di lugar may San Juan, La Union. Ay, iba. Kanita ko sila. Benedict. Siya to eh. Paabang niya. O relax na niya eh. Ano na ibalik niya. Sila ka design, mabali na eh. Ano daan jet to eh. Kuya, binigtan ko. San Juan, ayun na eh, lugar. Ito yung dalaring classmate ko, Padua. Dito paltat ko naman niya. Dito sa nilarin eh. Okay. Dito eh. Panay e-bike. Bagong pa yan. Nagkita kami di, ano yun, Sarah. Kapag nga niya, nakaya nga muli di bagim. Kurang di charge? No, di ay, may charge di ay. Ano naka-full-charge? Diba sinabi na Ace? Oo. Ace, nagkakita. Ay, sakit ha? Pinapa kami central, magpas siya. Ngayon nakita na ni Tito. Drive na is tatay? Ah, naglugan. Siglo na. O da, dangkal, dang timering eh ba? Ban. Timering, ada, wala yun eh. Tok to na bilbil yan. Ganda Puroy. Ito di Puroy? Aba. Kita kami ito mamisa. Bye! Kinitong-tong ko ngayon ni Mang Humberto, no, parang dati makita na sa pagkumpara na sa presyo na jeep, maala na, kini Marlon. Ay, di ba yan? Bueno, kung ano ba na diferensya na, di kita nito di pagsayatan. Bueno, ano dati ko Jake ka kumanin niya. Ha? Jai? Bueno, bari ka. Lumabas na kini antik ko At kini yan, nanang ni Nabida. Simbahan niya ito eh. Niya. Sige ito magiging video. Kumusta lahat? Jai. Hello! Morning, ante. Saan magayang dati doon? Ay, kumusta? Kano? Di pila ka. Ano liyan eh? Isotcho. Hmm. Inabol ko rin yung birthday ni Papang. Saan ni William? Atoy ngayon, Camildo. Hindi pandesal. Datoy gayam niya, kawang kano talaga kanong kastanan niya tilagang rata. Wala na yung Berto. Nagdaktol niya. Biglawan eh. Hindi pa. Oo, arami din sa simbahan. Dito da, so da pang mabintas ko man. Ayun. Okay, dito pandesal. Ito yung gym niya, manual daw niya naka-gym 2 days yan, no bigat to. Oh, sige. Lakad na kami, piling pandesal. Okay. Ano ba, Palawan Express din ah.
Ah, nya pakiguma natin, makanuway yung wagat. Nya. Wala man no hiring, babaero, barbero mag-ay. Pandesal. Kaya yo? Ah, sige. No. Well, sige itong mga klase mo eh. 30 pesos lagi pala eh. Mas mano kanya yun. Hindi na kaya. Siguro mga Tag 30 lang. 5 isa. Yung karga. manong ka rin lang ito eh. Kam siguro ti talo na. Talo, inopat. Mga upat ti kanin na. 30 ka. Ate, 30. Hindi pala man. Ito yung 20. Tapos 30 pesos yung dapat. Ano ti may isa niya? Tayo nga. Oy, marugay na tayo, marugay. Ayos ah. Malunggay ang palaya. Ay, malunggay pandesal. Is pandesal. Malunggay. Tingin kami ng palaman. Palaman na lang. Mabigat. Kami ng palaman para sa pandesal. May isang adanuman niya. Kuha na tayo akong tubig ko. Ito, may sasa. Ako rin, pwede mo pala man. Itabay kumata nga. Kabila mo man. Ano? Ito kami sa San Juan Market. Bili ng cheese, pimento. Bili kami ng palaman. Yan, sige. Ate, magkano to? Pangalak kaduwa na, tagay sa tayo. May ganyan pa? Yung pimiento? O dalawa? 90 ka rin. Sige. Mantig ko. Ay, tignan ko kanya mo. Ano yun? Ako na Jabariya. Dumagat ka yung pasupot niya. 10,000 pesos. Gadang mo, no? Isang. Ate, padagdag niya para wala. Nakita ka, Jacob? Tanga. Tandag kita. Ito baka talisin ko. Kami mo di ko. Kabe nung amin tan. Ayun, punta tayo. Tingnan natin kung ano. Bili tayo ng kilawin. Oh! Duterte. Hindi ka mamay. Busy mo na yun? Yeah. Bulan. Kung gadang mo niya? Ito. Ito yung hindi kabit ang lechon. Niya, natin di bagbagak na yung mga yahoy da kanya nga tikas to dagbalak nga gila ko man ti dinakdakanan. Nya nga ni pangalan tikas to nga nalaka. Mano nga kargarata. Pero ano dyan, hindi pa wala nagdabalayan. Lakis to. Nya nga size datoy. Kasi. Abe, mabalin lagi ko. Uri ka kastoy. Hindi alam mo. Naginang ng kapur siya. Aan nga mabalin ni Kabit din di ko eh. Wala. Diya, iti bulto. Di ba lak ko manong karga diya yung bultuan. Nya nga lugar isang paranong eh. Di ba ito dyan? Nya nga size datoy. Ada 1 pound no may kabel diya karne. Diyan target ko eh. Dawagam to gini. Jason. Mas basta siya nito eh. Ano niya. Kabel ko doon di bagahe. Bago aga. So 5. Ano nga tanga piraso nga eh.
Anong, hindi nakarga na sa... Karton ba? Ano, ikabil na yung tiko ka. Maleta. Maleta. Ano yung motor ni ko? Ayun na ako ni. Ruel. Sino ba bantay nga? Sa bakit na? Oh, yan. Balikan na lang namin yung ano, yung tubig tsaka yung ano, niya. Ha? Well. Sabi Jollibee, kompleto niya. Jollibee, 24 hours. Sugaro, dito ka karot. Bali, kawan, nagsarding di kita. Baka dumparan na tayo mante. Saan? Ready. De. Ay, dyan lang, dyan. Kabila mo niya. Tara niya. Maria. Umutin. Nadong mo pulo sa. Thank you ah. Thank you. Panak tayo, di namin sandig, nagimang na ude. Jai, Sa kita? panak kumamangan. Oh. Gaso ang yung kwartak na kordera ko. Saan nga? Yung wallet ko. Saan nga Rod? Subli ako naman. Yung nangangkad. Ano na? Namangalan ka rin kumabay. Ang subli aktulangan ko. Ay, na nagsusubli na. Ako para sa Nakasarapay natin din ang sapang halapan. Let's go. Let's go, let's go. Okay, ayos. Nabay ka mo kamon lo service mo? 2 years. Okay, alis na kami. May tubig na ako, may pandesal, may palaman. Okay, let's go, let's go. Naka-gym na yun. Okay. Bye-bye. Service namin. Yun, daw pulis. Pinuntak na. Sabi mo basta. Ngayon, kasi ay bali service na. Ayan ang service yan. Wow, wow, wow. Ayan na. Yehey, yehey. Ayos. Hey!